Nagluluksa po ngayon ang buong bansa, lalo na ang mga Dagupeño at Pangasinense sa pagpanaw ng dating 5 beses na Speaker of the House of Representatives na si Jose Claveria de Venecia Jr. na pumanaw noong Pebrero 10 sa 2026 sa edad na 89 na. Isang tubong Dagupan City, Pangasinan si Speaker de Venecia, kilala bilang JDV o Speaker Joe, na kinilalang isa sa mga haligi ng modernong politika ng bansa. Mahigit 4 na dekada siyang nagsilbi sa pamahalaan at tinuturing na pinakamatagal na naglingkod na speaker ng mababang kapulungan sa post-war Congress matapos mahalala ng 7 termino bilang kinatawan ng 5 termino naman at 5 termino naman bilang speaker. Malaki ang naging ambag ni De Venecia sa pagsusulong ng demokrasya, pagkakaisa at kaunlaran ng bansa. Siya ang utak sa likod ng Rainbow Coalition na nagbuklod sa iba't ibang partidong politikal para sa reforma at katatagan ng pamahalaan. Isa rin siya sa mga pangunahing may akda ng mahalagang batas tulad ng Build, Operate, Transfer Law, Basis Program and Development Act, Philippine Economic Zone Act, Dollar Remittance Program at New Central Bank Act na nagbibigay daan sa paglago ng ekonomiya at mas maraming oportunidad para sa mga Pilipino, kabilang na ang mga overseas Filipino workers. Bukod sa lokal na serbisyo, kinilala rin si Speaker de Venecia bilang tagapagtaguyod ng kapayapaan sa pandaigdigang antas matapos pangunahan ang mga peace talks at itatagang ilang international organizations na nagsusulong ng dialogo at pagkauunawaan ng mga bansa at relihiyon. Sa anunsyo ng pamilya, nakalagak ngayon sa kasalukuyan ng mga labi ni Speaker Jose de Venecia Jr. sa Heritage Memorial Park sa Taguig City. Sa darating na Pebrero 14 hanggang 15 ng taong kasalukuyan, dadalhin ang mga labi sa Dagupan City kung saan magkakaroon ng wake at memorial services sa Annunciation of the Lord Parish o Simbahan na Bato. Sa Pebrero 16, isasagawa naman ang State Memorial Service sa Batasang Pambansa at sa Pebrero 17, ibabalik ang mga labi sa Heritage Memorial Park, Taguig City. At sa Pebrero 18, itinakda ang pag-atid kay dating Speaker Joe de Venecia sa kanyang huling hantungan. Sa isang pahayag, sinabi ng pamilya de Venecia na inihahayag nila ang balita ng kanyang pagpanaw ng may mabigat na puso at pinasalamatan ng sambayanan sa patuloy na pakikiramay at pag-alala sa isang lider na nag-alay ng kanyang buhay sa serbisyo publiko. Iniwan ni Speaker de Venecia ang kanyang asawang si Congresswoman Gino de Venecia, kanilang mga anak at apo at isang pamana na pamumuno na patuloy na magsisilbing inspirasyon lalo na sa kanyang mga minamahal na taga-Dagupan at Pangasinan kung saan nagsimula ang kanyang kwento bilang isang batang Pangasinense na umangat upang maglingkod sa bayan at sa buong mundo. IFM News. IFM News. IFM News.